Hello mga ka-ANNEsss! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang! Now po mga ka-ANNEsss, meron tayong natanggap na ayuda galing sa ating very good friend. Kaya kung gusto mong manalo ng 500 pesos ka-ANNEsss, naku, makinig ka at sundan mo itong sasabihin ko dahil meron tayo paayuda na mananalo na 500 pesos. Kaya naman sa friend kong ito, maraming salamat dahil damang-dama ko ang iyong suporta without me asking for it. Talagang nag-volunteer siya na magbigay para daw i-giveaway ko at para mas lumawak yung aking YouTube channel. Kaya naman, nag-isip kami ng mga mechanics. So, una, dapat nakasubscribe ka sa aking channel. Pangalawa, naka-hit yung notification bell, yung all. I-screenshot mo to at ipopost mo ito sa iyong Facebook account. And then, sasabihin mo doon, why are you watching my channel? And para for me to trace it, dapat gamitin mo yung hashtag na EmmAnne ng Pangasinan. Ganun lang kadali. Ay, may nakalimutan pa ako. And you have to tag 3 friends. Okay, ganun lang kadali mga ka-ANNEsss. Ulitin ko, dapat nakasubscribe, nakahit ang notification bell. Merong rason kung bakit ka nanonood ng aking YouTube channel. Use the hashtag EmmAnne ng Pangasinan. And then, yung hashtag nasa description box para hindi kayo malito. And tag 3 friends para mas lumawak yung reach ng iyong post. Okay? Yun lang. Yung 5 steps lang na yun mga ka-ANNEsss. And paano mo malalaman kung ikaw ba yung nanalo? Well, on September 20, mag-live tayo ulit. Ito yung ating pangalawang live. Again, that's September 20 at 8 p.m. Dapat ito ang huling tandaan mo. Last step. Dapat nanonood ka. Kasi pag ikaw yung nabunot ko doon na 2, dapat magko-confirm ka sa ating comment section para malaman ko na nanonood ka nga. Ngayon, pag binigyan ka namin ng 1 minute, tapos hindi ka pa rin nanood, wala pa rin, bubunot tayo ng panibagong winner. Kaya dapat nanonood ka on September 20 at 8 p.m. para, di ba, sure ball kung if ever ikaw man ang mabunot na 2. Yung isa, yung may pinakamagandang post kung bakit siya nanonood, yun yung isa nating mananalo. Okay? So, yun, kahit hindi siya manood on September 20 at 8 p.m. Pero syempre, mas ma-appreciate ko kung manonood siya. Okay. Alright. So, pag meron kayong tanong, hindi malinaw sa mechanics, all you have to do is comment down yung inyong tanong. Okay? So, maraming salamat po mga ka-ANNEsss sa inyong patuloy na pag-suporta and of course, to my very good childhood friend, maraming salamat sa iyo. Dahil sa iyo, meron itong paayuda natin. Thank you and be safe mga ka-ANNEsss!